Nababahala si John Lloyd Milano, 19 anyos, residente ng Barangay 31 Baybay, Legazpi City, sa posibleng pagbabago sa kanilang kita sa kanyang binabantayang Graham Shake Stand dahil sa LPA. Aniya, mas marami ang kanilang kita noong mataas ang heat index, ngunit naghahanda na sila sa posibleng pagbaba ng kita dahil sa mararanasang pag-uulan. So sad to say, yung pag malakas na ulan is nakaapekto po sa aming negosyo dahil syempre po malamig yung panahon, tapos malamig pa po yung aming paninda. So nakababa po talaga ng sales po yung pag-uulan. Ayon sa Pag-asa, nakapasok na nga kaninang umaga sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang binabantayan nilang low pressure area. Huling namataan ito sa General Santos City. Mababa naman daw ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo, subalit posible itong magdulot ng pag-uulan sa Bicol Region ngayong buong linggo. Dito sa Bicol, sa ngayon siguro ngayon and then sa mga for the next couple of days, hindi pa siya. Pero once na nag-intensify, syempre aangat yan eh. From dyan sa Visayas area, possible na tahakin itong southern part. Yan. Usually ganun yung track eh, pagka ganun yung origin ng isang bagyo. Samantala, ngayong araw ay nakapagtala ang Pag-asa ng 42 degrees Celsius na heat index sa Masbate City, 41 degrees Celsius sa Daet Camarines Norte at sa Legazpi City, 40 degrees Celsius sa Verac Catanduanes at Pili Camarines Sur, at 39 degrees Celsius sa Huban Sorsogon. So ang advice natin, mag-monitor talaga sa pinapalabas na abiso ng Pag-asa regarding this LPA kasi medyo malayo pa, marami pang uncertainty sa ngayon. So mas maganda na updated tayo sa latest information galing po sa Pag-asa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.